Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa latest update po sa bagyong si Carding. Super typhoon na po siya. Yung sinasabi po nating warm pool of oceanic heat content ay nangyari po. Nag-rapid intensification po siya for the past 24 hours. Yung tinatawag nating extreme rapid intensification mula sa Joint Typhoon Warning Center. Sinabi nila na ito po ay lumakas ng 100 kph for the past 24 hours, which is unusual sa mga bagyo. But maybe because of climate change, ganun na po ang mga weather systems at maliit yung kanyang sirkulasyon at nakakatulong po ito upang ang Coriolis force ay lalong mag-spin up ang kanyang wind speeds. And right now, ito po ang ating Tagalog version ay yung hapon ng linggo, September 25, 2022. Brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Boitis Power and Naga College Foundation. Now, ito po yung ating fast animation. Balik po na tayo dun sa fast animation. So, nakita po natin na yung bagyo. Ayan po, papalapit na po sa Central Luzon. Yung kanyang eye, nagsisimula po mag-disrupt. Okay, dahil po nagkakaroon na po ng interaction yung kanyang rain band sa rugged terrain ng Luzon. At kasalukuyan, ito po ay papalapit na po sa malapit na sa Polillo Island. So nakaka-experience na po sila ng damaging winds, destructive winds of more than 100 kph. Dito sa Bicol, wala kami na-experience sa malakas na hangin. So likely, nasa western, northern at eastern quadrants lang ang malalakas na hangin na dala niya. Sa amin, yung winds sa isang weather station natin, doon sa Daet, yung T2K weather station doon, ay nag-register po ng 27 kph from the west. Kaninang 8 o'clock, but ganun na lang. Wala na pong hangin masyado. Mga light rain lang na experience namin dito. At ngayon, medyo bumubuti ng panahon dito. Baka bukas, sumilip ng araw dito sa Kabikulan. At ito yung fast animation galing sa tropicaltidbits.com. At nakikita po ninyo, for the past 6 hours, yung kanyang pagtakbo. Straight west at 15.1 north latitude at nandyan na po siya sa may coastal areas po ng Polillo Island. So, yung forecast natin at 2 p.m. magsisimula, nag-start na po dyan ang bagyong panahon na pwedeng umawat po ng more than 200 kph ang bugso. At dahil sa maliit yung kanyang sirkulasyon, yung areas po na within 65 kilometers from the eye ang makaka-experience po ng damaging winds, okay? Samantala, yung more than 65 kilometers up to 120 kilometers from the eye, posibleng may hangin lang na 30, 60 o up to 100 kph. So, ang Kamay-Nilaan, pwede maka-experience po yan, tropical storm force winds, simula mamayang early evening hanggang midnight or early tomorrow morning. Dahil po maliit lang yung kanyang sirkulasyon, baka saglit lamang po ito sa areas dito na Central Luzon. But ang 1 to 3 hours na grabing lakas ng hangin ay magkakos po ito ng grabing damage. Okay, so dapat nakaprepare na po kayo, fully prepared, dahil po ito ay maliit na bagyo. Parang yung si bagyong Yolanda, so although medyo malaki siya, kaya lang sobrang bilis, parang ganun din yun. Okay, ito lang maliit, pero makatamtaman yung kanyang galaw. So, yung winds niya ay 260, category 5, extremely catastrophic. Pag tinamaan po kayo ng eye wall, grabe po ang damage po niyan. But sa mga oras ito, baka downgraded na po ito sa category 4 na super typhoon or even 230 kph below super typhoon. Let's see. And then, ito po yung kita po natin dito, ang rain bands o yung eye wall, pumapasok na po sa Polillo Island. At ito po yung sukat ng kanyang inner circulation. So, yan, nagpipink-pink na yan. Yan po ang pinakagrabing effect ng hangin at ulan na dala ng bagyo. So, itong areas na ito, nadadaanan, babanggitin ko po yan. Yan. So, itong areas like Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Zambales, and southern portions of Pangasinan ay makaka-experience po ng typhoon force winds, particularly yung dadaanan mismo. So, itong areas na ito, dito po siya dadaan, based sa track.
Tarlac, yung City of Tarlac, Cabanatuan City, Angeles City ay medyo delikado po kasi posibleng papasok po kayo sa eye wall o sa inner rain bands na may hangin pong 60 to 100 or 100 to more than 200 kph na bugso. Although pag naglandfall na po siya dito sa may Sierra Madre, baka humina po siya sa category 3 or 2. But still, ang 160, 150 ay malakas na hangin po yan na magkakos ng damage. So mag-ingat po tayong lahat. Yung kanyang ulan ay may dala po siyang 300 millimeters. Okay? So pag dumaan po siya with the speed of 20 kph, baka 150 millimeters na ang pwedeng bumagsak na ulan dito sa mismong dadaanan o sa may path ng bagyo. Okay, since provincial wide lang ang size nitong damaging winds, 65 kilometers ang radius. So, yan po ang may experience po ninyo. Simula na yung early evening hanggang early morning tomorrow. Okay, after that, lalabas na po yan sa West Philippine Sea. So, ito po yung ating tracking. Yan. So, ito po yung zoom out satellite animation. Dahil po, yan po yung bagyo. Ganyan po siya kaliit, compact, but very strong. And dito po yung habagat. Nakita po ninyo, yan po yung habagat. Palit natin kulay, blue. So, yan po. Nagbo-blow po yan dyan sa Western Visayas, Western Mindanao at Mimaropa. Samantala, ito po yung tracking natin. Kaninang 11, nandito. Sa mga oras na ito ay nandito na po siya. So, medyo bahagyang bumilis yung kanyang pagtakbo. So, ang landfall, posibleng 8 to 10 p.m. na po. Hindi na po 9 to 11 p.m. Or earlier pa kung bumilis pa yung kanyang takbo. Kasi parang nag-21 o 22 siya. Malalaman po natin mamaya sa ating next update at 8 p.m. So, nandyan po siya. Ganyan lang po siya kaliit. So, itong areas po ng southern portions ng Aurora, northern portions ng Northern Quezon, Infanta kasama ay magkakaroon po ng mga damaging winds ng more than 100 kph. So, mag-ingat po kayong lahat dyan, lalo na sa may Pulilio Island. Ang storm surge, ayan po, pwedeng umabot po ng 6 meters dito po sa coastal waters po ng Aurora at Northern Quezon. Kasama po ang coastal waters o coastal areas ng Camarines Norte, although palampas na po yung bagyo sa kanila at yung storm surge ay pahupaan po yan. Dito naman po lalaki yung mga storm surge kasi nasa rotation po yan ang bagyo. So, yan po ang base yan sa rotation. Kung ano yung hangin palabas, yun din ang surge na pupunta sa kanila. Okay? So, take all necessary precautions. Kaya ito yung signals ng Pag-asa. Nakataas na ang signal number 5 sa Pulilio Island. Dahil super typhoon na rin sa Pag-asa. Nagmamatch na po yan with the storm signals. And also dito sa may area po ng Northern Bulacan, Southern Nueva Ecija, Northern part ng Northern Quezon at Southern part ng Aurora ay nasa signal number 5. The rest, signal number 4. So, tingnan na lang po niyo sa website ng Pag-asa, bagong.pagasa.usst.gov.ph. At ito po yung track ng lahat ng Asian agencies na ang track ay patungo po sa Central Luzon. At global models, walang pagbabago. Talagang doon po dadaan yung bagyo na yung gabi. So, mag-ingat po kayong lahat. Be prepared na po. At ito po yung ating oceanic heat content after siyang dumaan sa mainit na tinatawag nating warm pool. Pumapasok na naman siya sa cooler pool of oceanic heat content kaya medyo bahagyang humihina-hina na po siya. And then, dahil sa maliit siya, compact, pag naglandfall po yan sa malaking landmass, baka mag-rapid din ang paghina niya. Okay? Hopefully, malusaw ka agad. But still, baka humina yan ng below super typhoon intensity. At ito po yung forecast ng multimodal. So, nangyari po na 140 o 260 kph yung kanyang forecast winds. Ayan. And then, bago tayong paalam, ito yung ating GraphSat. So, may panibagong LPA po dito. Maging bagyo, pero aakyat po yan. Walang threat sa Pilipinas. So, ito po si Carding. Nag-start na po mag-landfall mamayang gabi sa Central Luzon. So, mag-iingat po tayong lahat. Okay? Please take all necessary precautions. Overnight lang po ito hanggang early morning tomorrow. So, ang kailangan mag-ride lang tayo sa storm at mag-ingat na po at prepared. Fully prepared na po tayo dahil po papalapit na po ang bagyong si Carding. At tayo naman po ay patuloy magbibigay ng mga updates at medyo tuloy-tuloy po ang mga pagbibitaw natin ng mga updates every 6 hours.
At pasensya na po yung mga nagtatanong sa Facebook page natin, dahil po hindi po natin kayang sagutin lahat dahil yung ating focus ay yung pag-release ng mga updates. Okay? Panoorin na lang po ninyo itong video natin at in-explain ko naman po dito ang epekto. Kung tinatanong ninyo mga barangay ninyo, mga towns o cities, apektado po yung lahat. Okay? Pag isang province talagang affected yan lahat ng bagyo kung saan po siya dadaan. So, I hope and pray na sana okay po lahat pagdaan itong bagyo at sana po ma-survive natin itong si Carding. Hanggang sa muli, ito si Mike Pado nagpapaalam. See you again tomorrow sa ating next update. And stay tuned lang sa ating webpage, mrtyphoon.tv, facebook.com/mrtyphoon or mrtyphoon.com at ang ating website typhoon2000.ph para sa one-stop shop information sa Super Typhoon at si Carding. At yan, kinig lang po kayo sa ating videos para maintindihan niyo kung saan papunta ang bagyo. At again, see you again tomorrow. Good day to all and God bless.